What's up? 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 Sarah and road tripan to. So yun nga, it's me again. No, mga ngel. So yun nga, kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na yan. Huwag mong kalimutan turn notification. I-click mo na yun din ng bell. So yun nga, no, hindi ako nakagawa ng last panahon dahil sobrang busy talaga ako. So yun nga, mga ngel. Sorry dahil hindi ako nakagawa ng video ko. Pero mga next naman, abangan nyo. Gagawa ko ng maraming prank. So yun nga, no, hindi ako nakagawa ng prank dahil sobrang busy ako sa school. So dapat sa last week nung nakagawa ko ng prank pero hindi natuloy. Alam niyo kung bakit? You know why, guys? Dahil sobrang busy ako. Kaya no, sobrang busy ako. Hindi ako nakagawa ng vlogs. Pero ngayon, so alam niyo naman ang gagawin ko. Magpuputoshot kami para sa ID namin. Magpuputoshot kami para sa ID namin, mga anghel. So yun, ipapakita ko sa iyo i-share. Gusto ko i-share sa inyo, no? Gusto ko i-share sa inyo lahat. Sa inyo yung lahat, sa mga bagong subscriber. At kung nandito na ako yun sa labas ng bahay namin. So, oh my God, Rain is back. So yan nga, papunta ako ng school, no? Nakasapatos. Yan nga, gagawa kami ng ID ngayon. So yan nga, sasakit ako ng tricycle. Yan nga, no, sasakit ako ng tricycle. Oh my God, nakapaka. Rain is back. Oh my God, wala. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh, easier said than done. I thought you were the one listening to my heart instead of my head. You found another one, but I am the better one. I won't let you forget me. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh, easier said than done. I thought you were the one listening to my heart instead of my head. You found another one, but I am the better. What's up? Ngayon nga, nandito na ako sa school, no? Nga, so, hi kayo sa vlog ko. Hi kayo sa vlog, man. Yan nga, guys, nandito na ako ngayon sa school namin. Hindi ko alam kung anong tao dito. Hey, what's up? Hi, guys. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Hoy, hi kayo yung vlog ko. I'm vlogging. Nag-vlog ko, hi. Wow! So guys, sige nga, no? So makikita nyo mamaya guys kung anong gagawin namin sa photoshoot na to para sa ID namin, di ba? So ba to? So yun guys, makikita nyo mamaya in 3, 2, 1, joke lang. So yun nga, abangan nyo na ako, yun nga, hindi ako nakagawa ng vlog at sa bahay namin hindi ako nakapokus. Alam nyo kung bakit? Alam nyo kung bakit, guys? Dahil yung pinsan ko nagalit sa akin dahil na napakalit ko sa school. Yun nga, dito na lang ako nakagawa ng vlog, pero yun nga mga gagawin ko para sa inyong vlog na to. 1 hour later. Yo, what's up, guys? So yun nga, guys, magsisimula na kami na magpupushot na kami sa ID yun. Di ba, pa sa ID? Hi, hi. Hi mo ba?
So guys, abangan nyo na ako. For the vlog. For the vlog, sisimula na sila. Oh my God! I'm so excited! Oh guys, no. Sisimula na kami. Muna ka. Kailangan maklaro, day. Good. Oy. Oh my God. Oh my God, I'm so nervous. Ay, sa vlog. Yo. Oh my God. Uy, ay, sa vlog. Uy, muna ako eh. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point why I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Easier said than done. I thought you were the one listening to my heart. You found another one, but I'll be better one. I won't let you forget me. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point. What's up? Ito rin dyan. Ano ba? Ito nga. So guys, tapos na kami mag-vlog, no? Yung like sa vlog namin. Yun nga guys. Guys, para sa akin din namin kaya. Check ko lang kaya. So guys, sumahan niyo ako. Ay, One hour later. I never meant to leave you hurting. I never meant to do the worst thing. Not to you. 'Cause every time I read your Are you ready? we could take our time, baby, in slow motion. We could take our time. 1 hour later. What's up? What's up? Yun nga, no? Tapos na kami mag-photoshoot yun nga, guys. Uwi na ako ngayon sa bahay namin, kaya umuulan pa rin. So yun nga, tapos na kami mag-vlog. Tapos na kami mag-vlog, tapos photoshoot sa school namin. Kaya kasama ko yung girl na din. Ano ka sa vlog ko eh. So yun nga, guys, tapos na ako. So yun nga, guys, tapos na ako mag-vlog. So yun nga, nandito na ako sa bahay ngayon. Oh my God, yes, finally I'm here now. What's up? Hi, Lucy! What's up, Lucy? Come on, baby. Ano kasi? Lucy! Lucy! Yes, finally I'm here in my home now. Passing. Nice vlog. Kasi ko leo. Pero si half guy. Half Korean. Half Korean. Half Filipino. Kasi ko kayo. Kasi kaya ka rin. So, yun na mga ngilo. Tapos na ako mag-vlog. So, nandito na ako sa bahay. So, yun nga.
I think ito yung pinakamagulong vlog ko. Siguro lang kung bakit ako. Sa Hagda, siguro ito yung pinakamagulong vlog. Pero I hope you liked. Abadahit, palaging